Brownies! Welcome back to our channel. So today, since may mga nagre-request na gumawa daw kami ng mga no-bake stuff ulit para magaya nila. So ngayon ang gagawin natin ay no-bake brownies. Wow! So nag-check out kami ng mga recipes sa internet. Ito yung pinaka no-bake na nakita namin. So let's do it with some modifications syempre. Since wala tayong exact ingredients tsaka yung mga procedures, hindi natin magaya ng eksakto. So, syempre, we'll do it our own way. So, let's start with our no-bake brownies. And kung may suggestions kayo, just comment down para ma-try namin kung kaya namin gawin. So, let's start off with our no-bake brownies. Alamin natin ang ingredients. So, kailangan natin ay flour, all-purpose flour. Cocoa powder. Well, basically, itong nakuha namin cocoa tablet, dinurog lang namin since wala kang makitang powder sa grocery nung namili kami. Evaporated milk. Sugar. Tsaka butter. Oh, tsaka ano pa nga pala? Vanilla. Extra. Tsaka konting instant coffee. Okay, so first thing gagawin natin ay isip natin yung flour. So, paano lang natin siya sa strainer. Isip natin siya. First time na namin basically gumagawa ng brownies kasi wala nga kaming oven. Pero since may mga nag-request nga ng mga no-bake stuff, so nag-decide kami maghanap ng mga gagawin na no-bake. Na pas naisipan namin, nakakita kami minsan ng brownies. So nag-crave kami. So naghanap kami ng no-bake brownie recipe. Yes. So sabay-sabay natin gawin to first time. Oh. Yan. Ano lang pala siya. Easy peasy. Okay, next. Yung cocoa powder. Sip din natin siya. Parang dinurog lang namin ito sa mortar and pestle. One eternity later. So, ito, nagsisip pa rin tayo. Medyo ibang kulay niya doon sa nakita namin dapat nag-brown siya, nalo siya. So now we're Siguro dahil dark chocolate yung gamit namin cocoa powder. Sobrang dami nung flour siguro. Malalaman natin pag yung result. Sana hindi palpak. The finer, the better. Yes. Yan na. Ganito naging itsura niya. Mukha siyang palaman sa cookie. Cookies and cream. Parang gano'n. Maganda naging itsura niya. Inisip ko kung kulang pa yung kung kulang pa yung coco eh. Dagdagan pa kaya natin ng coco. Sarap din yung maraming coco. What do you think? Tignan natin. Kalalabasan. Okay, so pagtaas natin isip to, doon tayo sa kusina. Okay, so next na gagawin natin ay paghahaluin natin itong butter, milk, evaporated milk, guys. sukal, yan, di asin. Vanilla extract.
Tsaka konting Coffee. instant coffee. Sarap. Sarap na. Lagyan ko konti asukal, masarap. Mahilig ako sa matamis. Seryoso. Lasa yung kape. Sa low heat, ihalo na natin ang sinip nating cocoa and flour. Bango guys. Excited na ako kumain ng brownies. Ayan. Gawin natin. Hanggang sa mabuo siya. Oh yes! Kulay tsokolate! Wow! Tsokolate. Ang sinasabi ko, tsokolate. Natin ng konting gatas. Kapag ang gatas nito? Ayan siya guys. Chocolate. Pwede lagyan nyo lang siya ng lagyan ng gatas para hindi siya ma-dry. Kailangan tapos na siya pagka kaya niya nang mag-form. Yes. Okay, so guys, ito na. Luto na to. Kaya basta kaya niya nang mabuo ng mag-isa. Bango. Let's cook, guys. Ooh, nice. Warmed. Oof. Very satisfying. First time natin gawin pero okay, kinakalabasan. Okay, so ito na yung niluto natin sa kawali. Wow, ganda na kulay. So, to-transfer na natin siya dun sa mold natin. Okay, so ito na yung ating milog. Yay! Manipis siya. Kasi medyo konti yung flour tsaka yung coco na nagawa natin. Ay, alam niyo naman, tansyahan lang. First time mag-video. So, this sort of for the sake of fun and deliciousness. Yuck. At least, sarap. Sarap na. True. Sarap. Pwede mo na siya kainin actually ng gano'n. Nagugutom na nga kami. Gusto ko na kainin. So, sunod, gagawa natin ng ganache. So, dun sa mga nakita na yun, niluluto rin yung ano. Pero, yung sa napanood ko sa yung munchkins, yung Choco butter na. choco butternut, hindi na siya kailangan luto. So, yun na lang gagayahin ko para madali. So, kailangan lang natin ng cocoa ulit. Dinurog natin.
Yung sa paggawa ng brownie, mas masarap kung damihan nyo ng asukal. Sarap. So, para dito sa ganache, kailangan natin itong kokwa. Actually, dun sa ginagaya kong ganache, dun sa choco butternut, hindi siya kailangan isip. Pero, parang sa nakita ko kanina, mas maganda kung sinisip. Mas fine yung ganyan. Which is the purpose of sifting naman talaga. Ang makukuha. Okay, sa ganache natin, ayan ang cocoa powder. Lagyan natin ng gatas. Ang kulang yung gatas, dagdagan natin. Tsaka asukal. Okay, so yung ganache natin, hindi na natin niluto-luto. Pinaghalo-halo lang natin siya, tapos lagyan na lang natin. Hanggang maging fry. Ayan, medyo rough pa siya, pero okay na yan. Lalagyan natin siya sa ibabaw na ating brownie. Guys, ako. Look! Lalagay lang natin siya sa rep. Tapos sabi overnight daw. Kung gusto niyo lagyan ng toppings, yung mga kagaya ng peanuts and all, lagyan, pwede niyo lagyan. So kami pinili namin plain lang para tipid. So, lalagay na natin siya sa rep. Yay! Ito siya guys, oh. Almost done. A2. So, ayan na guys. Tikman na natin. So, ito na yung finished product niya. Di siya tumigas si baba, oh. Oh, pero okay naman yung ano. Tikman na natin. Mukha siyang chocolate cake. Ah. Guys, oh. Mm. Wow! Kung nagustuhan niyo tong video na to, kindly click the subscribe button with notification bell para updated kayo sa mga videos na a-upload namin. Thank you so much guys! Hope you like it.